Hello mga katigis. Meron naman tayo ngayong i-unlock ni Sam Vivo Y11 na forgotten password or pattern. Katulad sa nakikita niyo. Okay, samahan niyo ako at i-unlock natin yung device. Una sa lahat ay bubuksan natin yung Vivo Y11 para ma-jumper yung likod ng cord. Ngayon, i-connect natin sa computer. Tapos itong dalawang golden pin dito ay i-jumper natin yan. Okay. Ang gamit ko sa pag-unlock ay isang MRT dongle na nabili ko sa online.
nyo lang po itong dalawang pin na tinatawag na test mode o test pin. At lalabas po itong Qualcomm, which is yung driver ng device. Ayan sila. Ito natin yung device. Battery. Okay na po. Successful po ang ating pagtanggal ng password gamit ang MRT. Lalo pa dyan lang ba niya pagyari sa pampi? Ang babawayas nila. Ya kada gaman do ha. Tinggal. Ay, alam mo ganyan.